Police Report. Alas 6:31 oras po natin sa ating police report. Sugatan po ang isang 32 anyos na lalaki matapos saksakin ng kanyang anak-anakan sa kanilang bahay po sa Luna, La Union. Kinilala po ang suspect na isang 28 anyos na mangingisda. Ayon sa investigasyon ng pulisya, habang nagiinuman ay bigla na lang daw nagkasagutan ang dalawa. Dahil po sa kalasigan, nauwi sa pisikalan ng away ng dalawa ng saksakin ng anak-anakan po nito ang amain sa tiyan. Naitakbo pa sa pagamutan ng biktima at kasalukuyan nagpapagaling. Sa kasalukuyan, nasa Luna, La Union Police Station na ang suspect para sa tamang disposisyon. IFM News. IFM News. IFM News.